Mando, wag ka sanang magagalit. Pero araw-araw may naririnig akong nag-iiyak dyan sa loob ng bahay nyo. Nako, wag nga kayo magbiro ng ganyan. Aling Tess, lagi pong walang tao sa bahay. Nasa school po lagi ang dalaga ko at si Mrs. naman ay ahente ng house and lot, kaya lagi ding wala. Eh sino naman yung humahagulgol? Hindi kaya may multo na yung bahay nyo? O anak, mukhang matamlay ka. May problema ba? Wala po, Papa. Napagod lang ako. Madami kasing pinapagawa sa amin sa school. Anak, pag may problema ka, magsabi ka lang kay Papa ha. Kahit may asawa na akong bago, ikaw pa rin ang importante sa puso ko. Salamat po, Papa. Huwag kayong mag-alala. Okay lang po ako. Uy, andyan ka na pala, sweetheart. Maghugas ka na ng kamay at kakain na tayo. Tawagin mo na rin si Alisa. Wow, mukhang masarap yung niluto mo, sweetheart. Oh, sweetheart, damihan mo yung ulam mo. Alam kong gutom ka na. At ikaw, Alisa, anak, kumain ka ng gulay na. Kulang ka sa sustansya, kaya palagi kang nanghihina. Uy, Aling Tess, andito ulit kayo. Mando, may naririnig na naman akong iyak galing dyan sa bahay nyo. At this time, mas malakas na. Okay po, salamat sa impormasyon. Hayaan mo at aalamin ko ang misteryo sa likod ng mga naririnig mong iyak. Okay. Sige, uuwi na ko at nang makapagsaing. Anak, okay ka lang ba dyan? Okay lang po, Pa. Si sweetheart, aalis na ako. Baka gabihin ako ng uwi mamaya. Mag-o-overtime ako. Dagdag pang gastos din yun. Mabuti kung ganun, sweetheart. Bayaran na naman ang tuition ni Alisa. Hindi alam ng asawa ko na hindi ako pumasok. At dito lang ako sa closet nagtago. Ano kaya ang matutuklasan ko ngayon na Ano, ba't hindi ka pa magbihis dyan? Ba't mo pinaghihintay ang mga suki mong afam? Ayoko na po, tita. Maawa na kayo. Napakasimple ang trabaho, di mo magawa. Ngingiti ka lang ng sweet sa camera, mamaya pera na. Hindi simple ang gusto nila. At alam mo yon, wag nyo na akong bulahin. Ah, magmatigas ka na naman. Gusto mo talagang masaktan. Ngayon, alam ko na ang lahat ng pinagagawa mo sa anak ko. Nagkamali ako ng pagpili sa'yo. Ngayon, mabubulok ka sa bilangguan. Sweetheart, makinig ka. Ginawa ko lang yun para magkapera naman tayo. Patawarin mo ako. Anak, hindi ko agad nalaman ang pinagagawa sa'yo ng tita mo. Huwag kang mag-alala. Mabubulok siya sa bilangguan.